champion po. Isang dahilan po kaya po ako umiyak kasi po nakita ko po ang mga kapatid ko. Namimiss ko po sila. First time po nilang makarating po na Manila po at masayang-masaya po kaming lahat. Sa murang edad, hindi biro pinagdaanan ni Ruel sa buhay. Yung buhay po namin sa Bukidnon dati po, kumakanta lang po ako sa videokehan. Kasama yung mga kapatid ko. Madalas po, kumakanta lang po kami sa daan po, nangangaroling po. At marumi po yung damit po at paulit-ulit po kaming sinilanta po ng bagyo. Ang pinakamalakas po, yung bagyong Pablo po. Natangay na po ang aming bahay po. Pero ni minsan ay hindi siya naubusan ng pag-asa. Hindi huminto sa isang bagay na alam niyang mag-aahon sa kanila sa kahirapan, ang pagkanta. Kasunod ng kanyang pagkapanalo ay ang isang buhay na higit pa sa inaasam-asam niya. Nasulat na po ako sa diaryo po at marami na po nagpapipicture sa akin po. Pero bukod sa kanyang kasikatan, sa wakas, matutupad na rin daw ang pangarap niya para sa kanyang pamilya. Ang gagawin ko po sa premyo ko po, ipapatayo po namin ang bahay sa tatay na hindi na po matangay ng bagyo po. At sa pag-aaral po namin magkapatid din po. Isang story ng paghihirap, isang story ng pangarap. Ang storya ng tagumpay, siya si Ruel Mandang. Maraming salamat sa pagsama sa amin in this grand celebration of Pinoy talent. Salamat sa lahat ng isaya sa atin tonight, our finalists, our guests, and to all those supporting the journey of every talented kapamilya.